Or hello. Okay. One, two, three, four. 1, 2, 3. Buti hindi nabubulok yung kahoy. Ano? Anong ilalagay sa loob? Talaga? Ang galing ano? Buti walang kumukuha, ano? Okay. Ang ganda ng may ganun, no? Jet ski. Diyan sila nakatira. Ang galing, ano? First na dun. Okay. Daming foreigner dito nakatira, no? Ang ganda ng bulaklak, bougainvillea. Ha? Oo. Dito safe sila sa Baguio, eh, oh. Kaya ang ganda magbahay sa ganyan. Safe sila sa Baguio. Bihira, no? Kaya nga, ang ganda magbahay dito. Oo. Ayun, yung Yolanda, ano? Ang ganda. Grabe yung Yolanda, ang daming namatay. Totoo yan na yung price na yan. Only stock room. Ano? Ay, mga pagawaan. Ang galing, ano? Hindi sila kumuha sa land. Kasi sila sa tubig.
Yung mga ano yung tutoy? Araw-araw ka? Nag-ano dito? Yung kung may book ano? Look like the same video. Palawan. Shade, may shade dito. Siguro dito marami nag-shooting, ano. Oo. Ilalim yan. Tight. Na bare. Behind us.
Hello, sir.